Apa tuh? Maulud. Mulut. Mau meluguk-luguk. Membuat modelan. Kayak kata. seperti
orangnya Om Nya siahan. Kamu lihat tuh. Pakai dia apa?
Apat kamu isandaan sa Indonesia ang ilmo sa pangahadis ng kakurangan religias atin niya magpaligtas siya yung
Hey
Macam kamu di restoran.
Oh
Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Maka jadi na bisa magpadang sa mayo kami karapat. Kata kita berulang bisa teman-teman abot ibulong atawa ulo na natin ka wanyo dari tumambang katao umayo kamapa na nagdulang kata namin dagdagan inulang nilog niya daw manakok pamanok ka hukang log kung taon dalam muna pagtuwata kita sa kami jadi bisa magpadang mo na kapatid sa kami yung katanin na inulang nilog niya manakok ang log pamanaw ni kamot na rin ang pagkuhaan ka na murato yung isarago lang ko kamo na mga doon ng pagkataon sin mga kakawatan mo na. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mga samboy ha? Mga samboy, mga... Ay mo na pahinga rin! Ay mo na pahinga! Ito mga pinjara sound. Ano magbalik pa rin?